Pinansyal, umaandar na ang mga proseso upang masimula na ang pagtanggap sa mga tulong pinansyal na nagmumula sa gobyerno sa ilalim ng Bayambang Community Service Card. Katuwang ang isang digital wallet app na pagkasunduan na unahing irehistro ang mga empleyado ng lokal na pamahalaan at ang mga sektor na tumatanggap ng buwan ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Kasunod ng mga itong mga magsasaka at miyembro ng TODA na tumatanggap ng tulong din mula sa pambansang pamahalaan. Sa pamamagitan ng Bayambang Community Service Card na may financial services, inaasahang magiging mas mabilis, mas ligtas at mas mabisa ang pagkuha ng mga tulong pinansyal. Noong Nobyembre taong 2025 lamang nang napagkasunduan ang upgrade ng Community Service Card upang mapadali at gawing organisado ang pamamahagi ng tulong pinansyal at iba pang benepisyo. Bahagi ng hakbang na ito ang planong pagbabawas sa mga forms o dokumento upang makasabay sa digital governance ang Bayambang. IFM News. IFM News. IFM.